Good afternoon. So for today, pupunta tayo ngayon sa Arger Farm and Campsite. So ito is matatagpuan sa bayan ng Calauan, Laguna. So malapit lang ito sa bayan ng San Pablo kung saan ako manggagaling. So for any inquiries about sa rates nung Arger Farm, pwede kayo dumiretso sa Facebook page nila. So responsive naman sila doon sa mga inquiries. Yan. So tara, samahan niyo ako. So kung kayo galing sa norte at dadaan kayo dito sa Maharlika Highway, dito kayo dadaan sa papunta ng bayan ng San Pablo. Yan, sa paglampas itong SM San Pablo, kakaliwa kayo, papasok ng bayan ng San Pablo, then kakaliwa ulit, papunta naman yun ng Calauan, Laguna. Yan, although meron naman tayong alternate route sa Macban Geothermal Power Plant. So kung galing kayo sa Santo Tomas, Batangas, pwede na kayong kumaliwa doon instead na dumiretso dito sa San Pablo. So ma-shortcut yun. Pero ayan, since gagaling tayo sa San Pablo, dito tayo dadaan. So itong pakaliwa na to ngayon is papunta na to ng Calauan, Laguna. So itong RJ Farm na pupuntahan natin ay isang hot spring. So, ilog siya na nagbumula ang tubig sa isang hot spring. So, yung tubig niya medyo maligamgam siya. So, unlike sa mga natural na ilog na malalamig o yung mga alam natin na natural spring resort na malalamig, ito kay Arger Farm is hot spring siya. So, ito maganda to pag mga buwan na kung saan taglamig. So, masarap magbabad dito. Although hot spring siya, hindi siya kasing init o kasing init tulad nung sa mga Los Baños since ito kasi is parang ilog style, so open siya. So yan, dito sa pagbaba natin sa Calauan from San Pablo, yung pakanan dito pupuntang Nagcardan o Victoria, tapos yung diretso naman papuntang Bae. So kung galing kayo Los Baños, dito kayo dadaan. Yan, tapos itong pakaliwa naman, ito yung daan papunta ng Macban, Geothermal Power Plant. Pero tayo, pupunta tayo sa Barangay Perez kung saan nandoon yung RJ Farm. Madali lang naman puntahan yung lugar na ito. So search nyo lang sa Google Maps yung RJ Farm and Campsite. So makikita nyo na doon yung mismo location niya. Basta tingnan nyo lang siya na nandun siya sa Barangay Perez. So, kung saan man yung location ninyo, o kung saan kayo magagaling, so, papakita naman doon yung pinakamadaling ruta papunta ron. So, gaya ng sabi ko kanina, may daan galing sa Santo Tomas or papuntang Geothermal, pwede naman galing sa amin sa San Pablo, or pwede naman galing sa Los Baños. Yan. So, depende na kung saan kayo manggagaling. So yan, pagdating nyo dito sa Barangay Perez ng Calauan, paglampas lang ng Barangay Hall, kakanan tayo. So may kalsada dyan na dire-diretso lang. Pero yun nga, pagdating sa dulo, putol yan. So yan, ito na yung magiging parking spot ng mga pupunta sa RJ Farm. Diretso po. Pa? Apo. Pwede yung diretso? Oh, sige. Daming bubuti. Maglalakad din naman kayo doon? Oo. Yan, so bukod dun sa putol lang kalsada dito, ang reason din kaya hindi tayo pwedeng dumiretso kahit motor is kasi nga pataas yan. Then doon sa taas, merong release ng tread. So talaga mahihirap ang makita ang motor dyan. Pwede kayo mag-slide o magtaob kasi nga medyo loose na buhangin na rough road yung kalsada na doon since putol nga siya. So kaya nga dito na pinapark yung mga sakyan, yung mga motor. Then ayun nga, yung mga gamit nyo, bubuhatin nyo na lang papunta rin sa campsite. So yan, mamaya makikita nyo yung mismong daan.
So, yan, pagdating nyo dito sa taas, meron kayong dalawang pwedeng daanan. Yan, sa kanan, papunta yung sa baba, minsan sa campsite. Tapos ito sa kaliwa, may daan din yan paikot naman dun sa mga parang cottages nila. So, ito isa pineapple plantation to. So, tanim man to ng mga pinya. Yan. So, ayun yung sa kaliwa, alternate na daan yan paikot doon. So, medyo malayo nga lang yung daan yan. So, dito naman sa kanan, mamaya dadaan na natin. Ayun yung ang mismong pababa. Yan. Papunta na yun doon sa mismong parang admin office o tindahan. So, doon kayo pwede mag-inquire. Nandun yung tao nagbabantay o caretaker ng lugar. Yan. So, yan, pababa na tayo dito ngayon. Ito yung sinasabi kong mas malapit. At saka ito yung pinaka-direct route papunta rin sa camping area. Medyo matarik din lang talaga yung daan dito. So, kung medyo maulan, ingat-ingat lang kayo kasi syempre magpuputik tong ano to. So, lupa lang to. Yan na mukhang may hagdanan. By the way, manage your expectation nga pala para sa lugar na ito. Since ayun nga, mura lang naman yung entrance na nila dito, tsaka tent pitching. At saka yung lugar is bago pa lang, so dinedevelop pa lang siya. So may mga nakita kasi ako na nag-comment na ayun nga, medyo hindi nagandahan sa lugar. Ayun nga lang, hindi nila na banggit doon na ito is bagong develop nga lang. So ito, dinedevelop pa lang, on the process pa lang. Kaya talagang yung lugar na ito, kung ang trip mo is yung close to raw nature camping talaga ang hanap mo, mas marirecommend ko to kasi nga, ayun nga, mas natural. So, hindi pa siya overdeveloped na lugar. Kaya, ayun nga, habang ganun pa yung lugar at ayun yung trip nyo, yung raw na nature camping talaga, ipuntahan nyo na agad para ma-experience nyo pa bago pa ma-develop ng husto yung lugar na ito. Yan. So, sa part na to, dito sa kanan, yan, pwede kayo mag-tayo ng tent dyan. So, ito yung mismong parang camping area nila. So, dito may malawak na lugar para mapagtayo ng tent. So, yun nga, sa taas na part or sa baba. So, yan. So, ito yung kita nyo, medyo malinis yung lugar na to. Yan. So, pagbaba nyo dito, makikita nyo parang bahay na yan sa kaliwa, yung ng bahay na yan. Pwede kayo dyan mag-inquire. So, nandiyan yung tao nagbabantay dito sa lugar na to. Apat na tent. Saan po kayo pwedeng may malaklak na ano? Ito na po ba? Gusto nyo naman daw. Sige, hintay na lang natin sila. Marami po bang mag-overnight? Kagabi, ang dami. Ngayon pong schedule na. Ngayon, wala pa akong alam na ano. Kasi yung mga iba, basta na lang madating dito. Nga po. Kasi lalo na pag ganitong pitching, wala kami ano. Sige po, iyan, hintay lang po muna namin yung makasama. Ano na po kayo dito? Ano? Si, Pa-reserve po? si yung kapag ka na po magbabay kami ako. Opo, sige po. Ay, ewan ko siya kung nakapag-ano na ba siya, nakapag-gikas na ba siya. Ayun po, ano. Sige pa, mamaya pagdating na napunta. Sige po. Lilinisip ko lang po. Kung dito. Kuhanin mo na lang din po ito. Dito, ano na lang po. Tingnan po natin sa ano kasama natin. Sama po. Ba, ilan po natin ba kayo? Ano lang po? Parang Inis na hapon na yun. Ngayon, tapos. bukas po. Isang gabi. Apo. Mabuti pa ganito tayo pumasok kasi kagabi. Kaya ano talaga yung Sabado, Linggo and talaga yung pinakamarami. Ano, pag ganito, tahimik. Kung meron mang nadating, hindi ganun kadami ng Ay nga po. Biyernes pa lang. Ang dami. Biyernes, Sabado, Linggo yan po marami. Kaya kami po nag-schedule madalas po mga ganito. Linggo, Lunes. At saka nandito lang din po naman. Apo. Kaya, hindi Apo. kayo hindi naman. Sige po. Silipin lang po namin dito sa may unahan. Meron din po. Di ba ilog lang?
Ilog lang. Nasaan yung malawak-lawak ang ano? Doon. Pwede na. Doon, sa side na yun. Dito na yung paliit eh. Doon ang medyo malaki. Kaso wala nga pagtatayo ng tent. Apart na. Ayun. Kaibuhan niya ng Kubo dito eh. dito sa part na. Duman sa kabila na. Tayo isa lang naman po ito no? Yan sa kahabaan na to. Pero po, isa po. Kaya lang, iba-iba po ang presyo. Apo. Kami tent pitching po kasi. Overnight. Pitching po kayo. Apo. Okay po, sige po. Titignan namin kung saan magandang magtayo. Oh, wala nga dito magtatayo ng ano. Duman na talaga. Malawak sana. Yun, ano pa rin naman dito. Walang ano dito. Cottage na kasi. Cottage. Wala nang anahan dito. Cottage. Doon talaga ang mapupwestuhan. Doon sa... Okay na. Testing namin malalim dyan eh, kaya lalang yung nasa maganina eh. Malalim na. Malalim na. Ito may bato. Oo nga, ano na po eh. Pero may bato dito. May bato nga eh. Hanggang saan ba lalim nito? Ha? Diyan lang, banda? Sa gitna lang. Diyan ba? Mababaw na eh. Oo nga, di nga lang. Ay, may malalim. Ba? May malalim. Biglang lalim. Biglang nalalim eh. Bato. Ito may bato. Hindi mo kasi kita. Yung makita. Ay, ito, taas ng bato. Ang laki. Diyan. Yeah.
Maganda rin dito. Dito na lang. Wala na. Wala na. Hindi na kaya. Baka na mahabaw. Ano, may malalim, may mababaw. Ay, Mapagkamali ka sa ano, apa. apak ng bato. Baka madisgrasya pa. Stop mo na. Yan. So ito is yung sa gitnang parte na nung ilog. So dito, ito yung area na maganda kung saan pwede ka magdala ng lamesa, tapos dito ka kumain. Yan, nasa gitna lang. So mababaw lang yung tubig dito kasi ito hindi pa nagagawa yung mismong parang pinaka-dam niya para tumas yung tubig. So itong lugar na to, perfect talaga to kung sakaling mayroon kayong pwedeng lamesa na dalhin dito, tapos diyan na kayo kumain. Yan. So habang kumakain kayo, nakaluglob kayo sa tubig. So ayan. So ito yung mga perfect spot dito kasi medyo malilong din talaga. Pero syempre naman, kailangan natin panatilihin yung kalinisan ng lugar. So kung sakaling dito kayo kakain, make sure lang na hindi natin tatapos sa mismong ilog yung mga tira-tira natin. Syempre may mga naliliko din dyan, may mga gumagamit din dyan. So konting disiplina lang para mapanatili natin na malinis yung lugar. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo parang magiging dam dito. So ito pag natapos na to, naharangan na, yan, yung parte dun sa mababaw na yon, tataas na yung tubig. So magiging paliguan na rin siya na tulad nung nasa pinaka dulo doon. Yan, dito pala kami nag-set up ng camp namin. So yan, ayun yung mga tent namin. Dito sa lugar na to, maganda yung pwesto dito kasi nga, lalo sa gabi, rinig na rinig mo yung lagasas ng tubig ng ilog. At ayun nga, malapit ka sa ilog.
kasi yun ang